Hello good jobbers! Welcome once again to my channel. This is Sir Job and welcome to Sir Job TV. Para sa lahat po ng mga new explorers tsaka newly discovered pa lang po sa akin channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell for you to be updated with my future videos. So finally, we're done discussing the first 10 General Filipino Values of this particular YouTube channel. So for this morning, allow me to continue the discussion of the General Filipino Values. So for this morning, we will focus our attention on the idea of Panganay sa Pamilya, go between, Segurista, Gaya-gaya, Pagmamay-ari. Welcome to my video number 92. So good morning once again, Golden Jobbergs. Today is March 4, 2021 and today is a Thursday. So despite the difficulties sa aking health issues and everything, but still we have to continue discussing some of the meaningful discussions here sa aking YouTube channel. As I promised to you, gawin po natin yan. So yesterday hindi ako nakapag-vlog because nawala po ang kuryente dito sa amin. So hindi natagalan akong mag-shoot ng videos. So kaya I decided na ngayon ko na lang i-shoot ang topic na ito. So once again, our discussion for this morning will focus on tungkulin ng panganay sa pamilya. To be exact with you, use of intermediary or go-between, the Segurista attitude, gaya-gaya, and pagmamay-ari. So basically, these are the general Filipino values that I'm sure observable po ito sa ating lahat. Para po sa mga viewers, at sa lahat po ng mga nanonood sa video ito, kung hindi ko po maibigay sa inyo ang example ng topic na ito, paki-comment na lang po sa mismong video para mas lalo po nating mabigyan ng essence ang ating discussion para sa vlog na ito. So, ang ating po i-discuss first, number 11 would be tungkulin ng panganay sa pamilya. Philippine context would say na ang tungkulin po ng isang panganay sa pamilya, this refers to the responsibility of the eldest child in the family. Pag sinabi natin panganay sa pamilya, responsibility of the eldest child in the family to act and think like parents. So without the presence of the parents, ang nagtitake over po ng role is yung eldest child in the family. Kaya malaki po ang role niya. Kailangan he or she is responsible enough to take care all the siblings. Because if that is the case, pag na-fulfill niya po ang role na yan, then magkakaroon po ng magandang future ang kanyang mga kapatid. Okay? Because usually, dito sa Pilipinas, especially sa mga four families, ito po talaga ang setup natin. Meaning to say, inaako po ng panganay na anak ang responsibilidad na dapat sana'y ginawa ng kanyang parents. Okay? Pero dahil hindi nagawa ito ng mga magulang niya, so the role of the eldest child in the family should take over this role immediately. Okay? So, thus, the eldest son or daughter may postpone his or her marriage, okay, or remain single just to fill up the role of his or her departed parents for his or her younger brothers and sisters. Highlight natin, may postpone his or her marriage. So, pwedeng maging single forever. There's a tendency that itong panganay sa pamilya or the eldest child in the family ay hindi po mag-aasawa. Because ang thinking ng eldest child in the family ay tutulungan ko na lang ang aking mga kapatid, paaralin ko sila at bigyan ko sila ng magandang future. Something like that. Dito kasi sa ating example, iniwan sila ng kanilang family. Usually ito po talaga ang setup. May mga kakilala ako na iniwan sila ng kanilang kanilang parents, okay, but they manage their family well because tumayo pong parents ang pinakapanganay na kapatid sa isang family. Something like that. So, as I said to you, usually nangyayari ito sa Pilipinas sa mga mahihirap na pamilya. Okay, commonly nangyayari po ito. Kasi sa mga mayayamang pamilya, of course, they have the money, okay? And they can still run their lives, no, without looking for the help of panganay or the eldest child of the family. Kahit na magwatak-watak sila, but they have the money to support themselves, they can still survive. Pero sa mahihirap kasi na pamilya na they don't know how to run, they don't know where to run and where to go, so very important po talaga ang role ng isang panganay sa pamilya.
or what we call the eldest child in the family, malaki po ang role na ginagampanan. So sa lahat po ng mga panganay sa pamilya or mga eldest child in the family, you have to be responsible enough because the culture of the Philippines says that you have a big role to take over once your parents departed you in that particular situation. So let's proceed now to number 12, which is the use of intermediary or go-between. Ano ibig sabihin nito? This refers to the use of third party, okay, to intercede on one's behalf in order to gain a favor or to assuage a bruise or avoid direct quarrel between individuals or groups. So talking about use of intermediary or go-between, common po ito sa Philippines. Like any other things na ginagawa ng mga Filipinos, may mga transactions tayo na hindi natin kayang gawin. And we are using one person or somebody else na magawa po natin ito. Like for example, sa nilagay ko dito, like if we want to apologize, usually we channel our message to somebody. Do you agree with me? Mga pagkakataon na hindi natin kayang ma-express ang ating gustong sabihin sa isang tao, we are using one person para magawa po natin ito. Or may mga gusto tayong sabihin sa kanya, galit na ako sa kanya, I don't want to see him anymore, or ayaw ko nang makita or marinig ang mga statement niya. Pero hindi mo kayang sabihin sa kanya. Why? Because maybe malaki ang position niya kaysa sa iyo. So ang ginagawa mo, because of the use of intermediary or go-between people, sinasabi mo ngayon sa mga friends mo na alam mo na ang taong ito ay magsasabi or magcha-channel going to that person na tinutumbok mo talaga sa statement mo. So usually may mga nangyayari po ito sa atin here in the Philippines. Any expression po. Like for example, you want to borrow money, for instance, mga ganyang mga setup na wala ka na talagang pera and then nahihiya kang lumapit sa person na yan. So ang ginagawa mo, ginagamit mo ang use of intermediary or go-between attitude ng mga Filipino na kung saan you are telling all your problems to this person which you know na magsasabi din ito ng problema mo sa isang tao hanggang sa makarating doon sa tao na posibleng tutulong sa iyo in the manner. So yun po ang ibig sabihin ng go-between. Meaning to say, we are using somebody else in order for us to channel our statement or our message to someone else. Okay? Whether the emotion is positive or negative, whether you are happy or sad or angry in the situation, nagagamit po natin ang ibig sabihin po ng go-between is you are using other people to channel your statement to that particular person. Yan po ang ibig sabihin ng go-between. Okay? Highlight lang natin dito sa attitude na to because sometimes kasi ayaw natin na magkaroon ng direct conflict. That is why we are using go-between or use intermediary. Gumagamit tayo ng ibang people. Kasi pag ako ang nagsalita, obviously the conflict will be done actual. Immediately magkakaroon ng conflict kasi automatic nag-disagree ako sa statement niya. Ganun ang nangyari. So, because you don't want that to happen, especially pag both of you are professional enough, ayaw mo magkaroon ng actual talaga na conflict, so definitely you will use somebody else to channel your message. Ganun po ang ibig sabihin ng go-between or use of intermediary. Kasi at least, the conflict will be done only. Hindi kasi magsasagutan kasi hindi naman siya yung direct na kaaway. For example, in a situation. So, ganun po ang ugali talaga ng mga Filipino. Mahirap sa atin na magbigay ng statement frankly to somebody else na we don't like and we don't want to hear anymore. So something like that, mahirap sa atin as I discussed to you sa aking previous videos. Okay? So number 13 in the list, we have Segurista attitude. Okay, sa lahat ng mga Segurista dyan, kaway-kaway kayo. Ano ibig sabihin sa Filipino context pag sinabi kong Segurista attitude? This refers to the predisposition to ask or demand another of anything that would demonstrate assured success. Okay, highlight natin, pag sinabi nating Segurista attitude, anything that demonstrate assured success. Kailangan beneficial ito sa akin over sa kanya. In all transactions, ganito po ang thinking ng mga Filipino. Average of the Filipinos would usually have to take over someone's existence. Okay, mga sigurista. Okay, sa ating vernacular, sigurista kayo mga Pinoy, no? O mga Filipino. So ganun siya. So I'll give you now an example para mas lalo nating maintindihan. For example,
prenda muna bago utang. Okay? So, bigyan kita ng pera ngayon given na meron kang property na ibigay sa akin. Okay, something like that. Para secure ako. Okay? Like for example, uso ngayon, yung mga ATM ng mga professionals, kinukuha ito ng mga cooperatives, ng mga bangko, para secured sila. Every time na monthly salary na, okay, they could be able to get the payment of that particular person doon mismo sa kanyang ATM. Sigurista attitude. Kasi takot tayo na baka wala tayong makuha at the end of the day doon sa inutang ng isang person na yan. Okay, meron din ditong nakastate, kasal muna bago siping. This is actually on the part of the marriage, no? Hindi ko na i-highlight masyado kasi, but this is reality also. This is part of the sigurista attitude, okay? May mga taong ganito talagang kanilang thinking. Good for those women. Good for those girls na ito ang kanilang thinking, okay? But this is not what is happening right now in a society which we cannot control anymore. Ito yung mga changes of our status quo today. Okay, aside from that, meron din dito nakastate, your credit is good, but we need cash. May mga tindahan pong nagsasabi ng ganito na, okay, walang masama sa nangungutang, pero hindi po kasi mayaman ang aking tindahan, so I really need cash. Hindi po ako nagko-culture ng utang dito sa aking tindahan. So something like that. Pag sinabi nating sigurista attitude, kailangan meron kang nahahawakan. There is collateral, okay, na pinanghahawakan mo. Like for example, you have your land title, nanghiram ka ng malaking amount. Well, bibigay ko sa iyo yung perang gusto mo, pero akin muna yung land title mo. Okay? Pero at least, kung ano man ang mangyari sa situation, pag hindi nakabayad yung nangutang sa iyo, you could still be able to get what you need kasi meron kang pinanghahawakang property galing sa person na yan na kung saan nangungutang sa iyo. So basically, yun po ang concept ng sigurista attitude. But question ko lang po sa lahat ng mga Filipinos na nanonood ngayon, if this is an attitude of an average Filipinos here in the country and even outside the world, sigurista attitude, kung ito ay positive na behavior, bakit marami pong mga Filipino ang naghihirap? Yan po ang pinaka-big question mark. Kasi pag sinabi natin sigurista, kumukuha ka ng property. You are controlling something para ma-secure yung payment ng isang tao. But the question there is, bakit marami pa rin naghihirap ng mga Filipino from different parts of the world? Yan ang ating dapat i-ponder at this particular moment. Ano kayang nangyayari sa mga Filipino? If this is part of the Filipino values, bakit mahirap, bakit hindi tayo naging progressive as a country or as a citizen of this country at the end of the day? So you have to ponder on that and you have to question yourselves. Okay? So now let's proceed to number 14. We have the gaya-gaya. Okay. Very common itong dami kong mga hugot sa pag sinabi nating mga gaya-gaya portion dito sa country. Pinakasikat po ito na Filipino values o galing Pinoy na napaka-manifested po talaga. Kahit saan, Philippines or even outside the country, nakikita mo po ang ugaling ito. Ano ibig sabihin ng gaya-gaya? It refers to the Filipino imitativeness, okay? Which gives rise to emphasis on facade, palabas, pakitang-tao, pagyayabang. Okay, common po ito. This is negative as manifested in the act of envy and jealousy. Okay, highlight ko lang, Filipino imitativeness. Meaning to say, pag may nakita ako sa kapwa ko Filipino, like for example, nagnegosyo siya, common po ito sa ating bansa. Kahit saan ka lumingon, mayroon pong sari-sari store. Kasi nagtinda ngayon ang pamilyang ito, nakita ng kapitbahay mo na naging progressive ang kanyang tindahan, ilang buwan ang nakalipas, nagtayo din siya ng kanyang sariling business. Minsan, mas malungkot kasi magkapareho pa talaga ang tinitinda ng mga pamilyang ito. So something like that, gaya-gaya, nagsara siya, nagsara din siya, nagbukas siya uli ng tindahan, nagbukas din siya uli ng tindahan. So lahat po sila naging businessmen, wala na pong bibili. So yun po ang naging situation. Gaya-gaya, sumikat ang online selling, lahat nag-online selling. Nung tumigil po ang online selling, tumigil din po ang online selling. Ganun ang utak ng mga Filipino. Advice ko lang po sa inyo, be consistent enough.
Meaning to say, kung ano ang sinimulan mo, gawin mo siya, wag mong itigil. Kahit anong mangyari. Yun po ang pinaka-secret po dito. Kasi pag tumigil ka, okay, titigil din po yung kalaban mo. Kaya matibay talaga. Dapat, kung nasimulan mo na ito, be consistent enough. Kasi common po talaga ito sa mga Filipino. Kaya nga minsan, nasasaktan tayo pag umaangat yung kapwa natin Filipino. This is actually connected to the concept of crab mentality na pag umangat yung Filipino, yung isang kapwa Filipino mo, nasasaktan ka. Okay? Parang you feel angry with that particular success. Bakit? Kasi hindi mo na kayang gayahin yung taong ginagaya mo before. Kasi syempre, for example, nakapangasawa siya ng isang foreigner, yumaman siya bigla. Of course, you cannot buy anymore the things that she can buy right now. Kaya doon nagsisimula ang conflict, doon nagsisimula ang mga siraan, ang gossip na dapat hindi po natin pakinggan. So, ganun po ang ibig sabihin yan. Gaya-gaya. Okay? Kahit walang-wala ka na, kahit hindi mo kayang bilhin yung binibili niya, lumalaban ka pa rin, naghahanap ka ng paraan para talagang magaya mo kung ano yung ginagawa niya. That's a very negative attitude ng mga Filipino na sana po itigil na po natin. Na sana po we lessen this kind of thinking na kung ano yung meron ang kapitbahay mo, gagawin mo rin, bibilhin mo rin. Kung meron siyang sasakyan, bibili ka rin ng sarili mong sasakyan because you are thinking, kaya ko yan, kaya kong bilhin kung anong kaya niyang bilhin. So definitely that's a negative Filipino attitude. Ano ibig sabihin? This emphasize the concept of facade or pakitang-tao. Yung pinaka-frontline, pag sinabi natin facade, facade ng bahay nyo, maganda ang facade ng bahay nyo, pero ang sa likuran, kumustahin. Okay, palabas, pakitang-tao, pagyayabang. So, this is a negative kasi we are showing to the public na may kapangyarihan tayo, na may pera tayo, even if behind the curtain, nahihirapan ka nang maiproduce ang mga bagay na ito. So, wag natin gawin. Live according to your means. Okay? Kung ano ang kaya mo, kung ano ang level na kaya mo, makontento ka. And be happy for that. Huwag ka nang mag-isip na kung ano pa man ang gusto mong gayahin or sino pa man ang gusto mong gayahin. You just have to limit yourselves according to asan ka nabibilang sa society. Something like that. But if you're dreaming na mas higher pa dyan, paghirapan mo. You work hard for that. And one day, you will be surprised. Narating mo na ang gusto mong marating. Something like that. Okay? So, that's gaya-gaya as part of the Filipino attitude. As I said to you, i-lesson po natin ito or tanggalin natin ito sa ating system. Huwag tayong maka-feel ng jealousy or envy to anybody else. Kasalanan po yan, biblically speaking. Okay, let's proceed to number 15, our last entry for today's video. So, number 15 would be pagmamay-ari. Ano ibig sabihin ng pagmamay-ari? This is the tendency to place a high regard on possession and attainment. Highlight natin, tendency to place a high regard on possession and attainment. Kung ano ang mga na-achieve ko, kung ano ang mga narating ko, mga victory, successful moments, treasure ko po yan. Ganun ang mga Filipino. Parang yung mga pictures na nanalo ka ng mga ganitong awards, talagang pinapalaminate mo yan, nilalagyan mo yan ng magandang frame, tsaka sinasabit mo talaga yan sa bahay. May mga tahanan po dito sa Pilipinas na pag binuntahan mo, pagbukas mo sa pintuan, nakikita mo agad yung mga trophies, yung mga awards, yung mga medals, and yung iba pa nga, yung mga certificates talaga nila, dinidikit po nila sa dingding ng kanilang bahay. Lahat ng kanilang certificate, kahit anong certificate yan na panalunan or mga attended seminars nila or whatever, dinidikit po nila talaga sa kanilang mga dingding. So, ito po yung sinasabi nating pagmamay-ari. We have so much high regard with everything that we achieved in life. Walang masama, no? Kagaya nga ng sinabi nila, maliit or malaki, you celebrate that one. No? Hindi ibig sabihin na nagmayabang ka because you posted that one in Facebook na, hey, ito, naging speaker ako ng ganitong event. Hindi po yan pagmamayabang. Pabayaan nyo yung mga tao nag-iisip na you are mayabang kasi you are posting everything in Facebook, yung mga naging successful moments mo. Huwag mo silang pakinggan. That's a simple celebration for your success. Kasi ganito po ang mga Filipino. Sa mga maliliit nating mga bagay na nakakamit, we are so much happy and proud and we are so thankful na ito ay nakamit natin. Kahit ganito lang siya kaliit. Something like that. Express as a positive value. Okay, highlight natin. Express as a positive value
This results in thriftiness, okay? To value education and to value one's home. Like for example, naiangat mo ang pamilya mo because nakapagtapos ka ng pag-aaral. Of course, ang sasabihin mo talaga sa lahat ng tao, dapat mag-aral kayong mabuti kasi kagaya ko, nung nakapagtapos ako sa aking kurso, naging ganito ang aking trabaho. You value education because you feel like because of that particular degree na natapos mo, because of that educational attainment na nakuha mo, okay, nabago ang buhay mo. And to give also inspiration to other people, ikinikwento natin ito. Binibigyan natin ng ideya yung mga young generations na patungo pa lang sa direction na kung saan narating na natin. Something like that. Okay? Ganun ang mga Filipino din. May mga aral tayong napupulot at isinishare po natin ito sa ibang tao for them also to enjoy or to achieve also what you have done already in your life. Something like that. Okay? And value one's home. Okay, like for example, ikaw ang nagpundar ng bahay na ito or meron tayong konsepto talaga dito sa Pilipinas na this is our ancestral domain. Kasi may mga bahay po sa Pilipinas na matagal na pong nakatirik magmula pa po sa kanilang mga kanunuan at hindi po siya natibag talaga until sa generation ito, talagang napaka-precious po para sa kanila. Mga alaala po ng kanilang mga kanunuan nakalagay pa po talaga doon sa kanilang ancestral home. Sikat po sa atin ang linyang, this is our ancestral home. Welcome to our ancestral home. Something like that. May mga kaibigan ako na talagang meron silang bahay na luma pa at panahon pa ng kanilang mga lolo't lola or mga grandparents. So, meron po tayong ganyang konsepto as a Filipino. Okay? That we are giving so much treasure sa mga bagay na ito. Kasi yung iba, hindi naman sa kanila masyadong mahalaga ang mga bagay na yan. Pero sa atin, mga Filipino, we value everything. Lahat ng pinaghirapan mo, like nagpunta ka ng ibang bansa, you are working, and then nakapundar ka ng lupain, ng isang pieces, something like that, napaka-precious para sa iyo yan because pinaghirapan mo. That's why narating mo ang bagay na yan. So yan ang ugali ng mga Filipino. Pag sinabi kong pagmamay-ari, everything that we have, binibigyan natin ng pagpapahalaga. Especially if we know na pinaghirapan natin ito. Kaya nga sabi ko, sa lahat ng mga ginagawa natin sa buhay, paghirapan natin. Because at the end of the day, it's very nice to feel na narating ko ang bagay na ito because I exerted so much effort on this. I can buy medals, I can buy trophies anywhere, pero walang value. There's no sense of anything about that particular trophy kung ipapakita mo lang siya sa ibang tao. But when you put an effort in order for you to get that thing, napaka-precious po ng memory na pwede mong ma-share sa sarili mo because you have done something great. That's why na-achieve mo yan. So, something like that, okay? Aside from that, ito yung pinakasikat sa atin, yung rags to riches story. They know how to value money and use it wisely. Sinulat ko dito talaga siya. Yung mga rags to riches stories, yung mga dating mahirap na yumaman dahil nagsikap sa buhay, nagtayo ng negosyo, na-manage ng maayos, kaya ngayon umangat sa buhay. Yung mga tao na yan, they know how to value talaga money. Kahit peso lang yan, talagang mahalaga sa kanila. Because once upon a time, naging mahirap sila. And also, they have the heart for poor people, no? Meron talaga silang sympathy doon sa mga taong naghihirap because once upon a time, galing po sila sa situation iyan. So, yan po ang ibig sabihin ng pagmamay-ari. Meaning to say, everything that we have done great, na pinaghirapan natin, we treasure those things until the rest of our lives. So, recapitulate ko lang bago natin tapusin ang video na ito. Ang diniscuss ko ngayon sa inyo is about tungkulin ng panganay sa pamilya, use of intermediary or go-between, Segurista attitude, Gaya-gaya, and Pagmamay-ari. So that will be all for this morning. I hope you learned something from this video and I hope that you will share this video to your friends and to anybody else that you think na kailangan ng video na ito. Asahan niyo po that Sir Job TV will continue to discuss more meaningful discussions, especially in the world of social sciences. Thank you very much for watching. Bye-bye!